Puntahan natin guys sila. Yan guys, dumadami na yung mga tao. Ayan si Pano. Papa. Kuya. Yumi. Hi. Aldrin. Aldrin, hi. Swimming daw siya. Swimming, sabi niya. Ayan guys, ang dami ng tao. Ibang bumababa pa. Ay, naku mo. Lumusot na taa? Sa kumali? Hindi, mamaya na. Klada dyan na ituktukan. Oh, dyan, dyan. Ay? Tengah nu atang bakla? Wala taray? Apa datu ata? Girlfriend nga rin. Oh, muni teng. Kininam, naya black gunam. Ang sarili.